Hello guys, 11:20 po ng umaga. Andito po ako ngayon sa bus papuntang trabaho. Grabe po yung weather ngayon. Talagang sobrang sandstorm. Halos di mo makita yung daanan. Ay nako, ganyan talaga. Kailangan mag-please para sa ating pamilya. Ayan guys. Oh my God. Ingat na lang po tayo sa mga nagko-commute. Kailangan po natin ng dobling ingat. Araw po ngayon ng Huwebes, June 17. Yan po ang kaganapan ngayon dito sa bansang Kuwait. Talagang sobrang sandstorm. Yes, basta brother. Grabe guys. Talagang sakripisyo. Hindi po tayo kailangan tatawid. Kailangan natin ayusin lahat ng sasakyan. Tayo tatawid. Talaga ang mapapa, oh my God ka, Diyos ko Lord. Lord, kayo na po ang mahala sa amin. Kumbaga sa Pilipinas, bagyo ito. Umuulan ng buhangin. Lakas ang hangin. Guys, lalakarin ko pa mula dyan sa highway na pinanggalingan ko. Lalakad pa ako ng 7 minutes bago ko marating yung destination ko, yung location na pupuntahan ko. Kailangan talaga ingat-ingat lang. Yan, yung mga kamag-anak ko sa Pilipinas, ganito po ang buhay namin. Kailangan magtiis para sa inyo. Bilisan ko yung paglalakad ko para mabilis ako makarating. Ay, nalaglag.
Diyos ko. Yung buhok ko para ng alambre sa tigas. Pinong-pino pa naman yung mga ano dito, yung mga alikabok. Para mga, alam mo yung Johnson na powder, ganun siya kapino. Yan, ganyan lang po. Naku. Ayun, lolo po ako pa. Lalakarin ko po yan. Meron pong aso. Ayun po yung dog. Ayan po yung mga vlog ng Kuwait. School po yan. Sa likod nun. Doon ako pupunta. Grabe guys. Talagang sakripisyo. Hirap kumita ng pera. Paghawak mo ng sahod mo, isang araw lang. Lapit na ako. Shortcut sa daan. Sensya na guys, magalaw. Kasi naglalakad ako eh. Naglalakad ako. Yan, alam na po namin yung mga lusutan dito. Yan, shortcut po siya. Yan po. Yan. Ito nga palang inyong abang vlogger. Yan guys. Para makita nyo naman yung tsura ko. Yan guys. Yan, ganyan po tayo. Ayan po. Lapit na. Ayan po mga puno ng deeds. Ayan mga puno ng deeds. Dito po walang tao. Tingnan nyo oh. Walang tao. Doon wala rin. Diyan na po ako pupunta. Yan. Ba, malayo lang yung lakaran din yun ha. Pag nagtaksi kasi mahal, sobrang mahal, kaya tiis na lang maglakad, magbus.
Yan guys, yan ako guys pupunta. Diyan yung lugar nung pinapasukan ko. Stop this sakyan. Ay, karating din. Nakarating din. Ay, salamat. Karating din ako sa aking pupuntahan. Sige na guys, bye na guys. Bye.